Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara, at ang kaayayang lira. Ipanin niyo ang trumpeta, sa ating pagkabagabag sa Diyos tayo'y tumawag sa ating mga kaaway tayo ay kanyang iniligtas Purihin ng Panginoon Umawit ng kagalakan At tutugin ang gitara At ang kaaya ay ang lira Hipa ninyo ang trumpeta Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Heso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, nawa ay sumain yung lahat. At rin. Mga kapatid, aminin po muna natin pagsisihan ang ating mga kasalanan upang tayo po ay maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha ako nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang, kaya isinasamu ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos patawarin sa ating mga kasalanan at patnubayan sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pinagbigyan mong ikaw ay mapaglingkuran ni San Antonio Abad na sa disyerto na muhay. Pakundangan sa kanyang pagdalangin, ikaw naway lubos ang mahalin sa pagtalikod sa pansariling kaluwaga namin sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magisiyo po muna po ang lahat. Pagbasa mula sa unang aklap ni Samuel. Noong mga araw na iyon, pagdating kay Saul, sinabi ni David, di po tayo dapat masiraan ng loob dahil lang sa pilisteong yaon. Ako ang lalaban sa kanya. Sinabi ni Saul, hindi mo kaya ang filisteyong yoon. May gatas ka pa sa labi. Samantalang siya ay isang kilabot na mandirigma. Idinugtong pa ni David, ang Diyos na nagligtas sa akin sa kuko ng mga leon at ng mga oso ay siya rin magliligtas sa akin sa Pilisteyong iyon. Kaya't sinabi ni Saul, Kung gayon, labanan mo siya at patnubayang kanawa ng Panginoon. Pagkatapos, dinampot niya ang kanyang tungkod. Namulot siya ng limang makikinis na bato sa lupa. Sinilid sa kanyang supot na pampastol at lumakad upang harapin si Goliat. Si Goliat naman ay lumakad ding papalapit kay David sa hulihan ng tagadala ng kanyang mga sandata. Nang makita niyang si David ay musmos, hinamak niya ito at pakutyang tinanong, Anong akala mo? Aso ba ang lalabanan mo at tungkod lang ang dala mo? At si David ay sinumpa ni Goliath sa ngalan ng kanyang Diyos. Sinabi pa niya, Halika nga rito nang maipakain kita sa mga ibon at mga hayop. Sumagot si David, Andalamoy tabak, sibat at balaraw. Ngunit lalabanan kita sa ngalan ng Panginoon. Ang makapangyarihang Diyos ng Israel, na iyong hinahamak. Ibibigay ka niya sa akin ngayon. Pupugutin ko ang ulo mo at ipakakain kita sa mga ibon at sa mga hayop, pati ang iyong mga kasamahan. Sa gayon, malalaman ng daigdig na ang Diyos ng Israel ay buhay. At makikita ng lahat na naririto na makapagliligtas ang Panginoon kahit walang tabak at sibat. Siya ay makapangyarihan at ipalulupig niya kayo sa amin nagpatuloy ng paglapit si Goliath. Patakbo siyang sinalubong ni David habang dumudukot ng bato sa kanyang supot. Tinirador niya si Goliath at tinamaan ito sa noo. Bumaon ang bato at si Goliath ay padabang bumagsak. Natalo ni David si Goliath sa pamamagitan nga ng tirador. Napatay ito bagamat wala siyang tabak. At patakbong lumapit si David. Tumayo sa likod ni Goliath. Binunot ang tabak nito at pinugutan ng ulo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang poon ay papurihan, siya ay aking sanggalang. Ang poon ay papurihan, siya ang aking sanggalang. Purihin ang poon na aking sanggalang. Sa pakikibaka, ako ay sinanay. Inihanda ako upang makilaban. Ang poon ay papurihan. Siya ang aking sanggalang. Matibay kong muog at tagapagligtas at aking tahanan hindi matitinag tagapagligtas kong pinagpipiwalaan, nilulupig niya ang sakop kong bayan. Ang poon ay papurihan, siya ang aking sanggalang. O Diyos, may awitin akong bagong bago. Alpay tutugtugin ata awit ako. Tagumpay ng hari ay iyong kaloob at iniligtas mo si David mong lingkod. Ang poon ay papurihan siya ang aking sanggalang. Magsitayo na po ang lahat. Alleluia. Ipinangaral ni Yesus Ang pagari ng Diyos Sakit ay kanyang ginabot Aleluya Aleluya Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong yun, muling pumasok si Jesus sa sinagoga at narat na niya roon ang isang lalaking patay ang isang kamay. Kaya't binantayan si Jesus ng ilang taong naroon upang tingnan kung Pagagalingin niya ang lalaking iyon sa araw ng pamamahinga para may maiparatang sila sa kanya. Tinawag ni Jesus ang lalaking patay ang kamay, Hali kayo rito sa unahan. Tinanong niya pagkatapos ang mga tao, Alin ba ang ayon sa kautusan? Ang gumawa ng mabuti o gumawa ng masama sa araw ng pamamahinga? magligtas ng buhay o pumatay. Ngunit hindi sila sumagot. Habang tinitingnan ni Jesus ang mga taong nasa paligid niya, galit at lungkot ang nabadha sa kanyang mukha dahil sa katigasan ng kanilang ulo. Bumaling siya sa lalaki at sinabi, Iunat mo ang iyong kamay. Iniunat naman ng lalaki ang kanyang kamay at ito'y gumaling. Umalis ang mga pariseyo at nakipagsabwatan sa mga kampon ni Herodes upang ipapatay si Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsipo po tayong lahat. Parang nakakaalangan namang sabihin na ang salita ng Diyos matapos sabihin na binunot niya ang tabak at pinugutan ng ulo doon sa unang pagbasa. Dito naman sa ikalawa, nakipagsabwatan sila sa mga kampo ni Herodes upang ipapatay si Jesus. Tapos sasabihin natin ang mabuting balita ng Panginoon. Kung hindi naman nangyari yun, ay hindi ito magiging mabuting balita para sa atin. Magandang umaga po muna ng Merkules sa inyong lahat. Nagpapatuloy po ang pagninilay natin sa public ministry ng mahal na poong Jesus Nazareno ngayong karaniwang panahon. At sa mabuting balita na atin pong napakinggan patuloy din ang normal niyang pagpasok sa mga sinagoga upang mangaral. Sa gitna ng kaabalahan ng karaniwang araw na iyon, may nakatawag ng kanyang pansin. Isang lalaking patay ang isang kamay. Ang mga kalagayang tulad nito, mga kapatid, ang hindi winawalang bahala ng mahal na poong Jesus Nazareno, ang human suffering at ang pagkauhaw ng ating kaluluwa para makalapit sa Kanya. Sa kabila ng Kanyang kondisyon na maaaring kinasanayan na niya dahil nakaka-function pa naman, umatend pa rin siya at nakinig ng talk ni Jesus sa sinagoga. Hindi niya siguro akalain na sa kanya pala matutuon ang pangangaral ni Jesus. Higit kanino man doon, siya pala ang magtatamo ng kaluob na biyaya. Kung napansin niyo po kasi, siya ang, siya ang tinawag ni Jesus habang nagtuturo, pinapunta sa unahan ng mga nangaroon at ng mga nagbabalak ng masama sa kanya. Maring katulad ng iba sa atin, sinubukan na rin siguro niya ang lahat noon. Hindi natin alam. Pumunta na siguro sa mga manggagamot na mga nababalitaan niya na nakakapangdamot. Uminom ng kung ano-anong mga inihahatol sa kanya na di umano'y makagagaling. Nag-diet din siguro siya. Nag-exercise. Pero patay pa rin ang isang kamay. Ang alam natin, naroon lang siya. Nadat na nasiya ni Jesus sa sinagoga. Maari din namang regular na siya doon, mainstay na siya doon sa sinagoga. Talagang maninimba. Mari din namang reluctant siyang mapagagaling siya ni Jesus o hesitant o talagang walang tiwala. Sa kabila ng lahat ng posibilidad na ito, mga kapatid, ang tiningnan ni Jesus ay ang haya niyang kalagayan at tinugunan ito. Hindi na niya hinintay na hilingin ito sa kanya. Dahil kung stroke nga naman yun, baka hindi na rin makapagsalita. Hindi, niya, hindi rin niya sinabing pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Pinagaling niya siya halataman o hindi ang kanyang pananalig. Itinuturo po sa atin ng ministering ito ng mahal na poong Jesus Nazareno, ang pagtanaw o pagtingin sa sitwasyong nasa ating harapan nang nasa tamang fokus. Hindi ang ating sarili, kundi kung ano o kung sino ang ating kaharap. Yun ho ang tamang focus. At tingnan ang big picture. Higit sa lahat, itinuturo niya sa atin na pindutin din paminsan-minsan ang post button. Sa kabila ng ating mga kaabalahan. Dahil maaaring ang matagal na nating hinahanap ay kaharap na natin ng mukhaan ang gabay natin ay ang kanyang pagpapahalaga. Para sa kanya po kasi, that which honors God cannot dishonor thy neighbor. That which leaves thy neighbor in suffering can only be evil. Ano bang ibig sabihin ng English na yun? subukan natin i-translate. Yun daw hong nakapagbibigay luwalhati sa Diyos ay hindi naka ula uh, nakasasalaula tagal. Ang nakapagbibigay luwalhati sa Diyos ay hindi nakakasala-ula sa kapwa. At ang nakakasala-ula sa kapwa at nakapagdadala sa kanyang paghihirap o pagdurusa ay hindi mabuti kundi masama. Dahil ang araw po ng pamamahinga ay araw pong kailan mas dapat kinikilala ang kagandahang loob ng Diyos, walang ibang naaangkop na panahon upang mahayag ang kanyang kagandahang loob kundi sa pamamagitan ng kabutihang ginawa ni Jesus sa araw man ng pamamahinga. Mas na isa sa katuparan panganiya, ang tunay na esensya ng araw na ito dahil sa ginawa niyang pagpapagaling at paghahango sa kapwa mula sa kanyang pagdurusa. Sa pagtanggap po natin maya-maya ng banal na Eucharistia, minamahal kong mga kapatid, tanggapin dinawa natin ang grasya ng pusong mapagkilatis. Makita rin natin ang diwa ng mga batas at kautosan at umakto ng naaayon sa diwa ng mga batas at kautosan, hindi lamang sa kung ano ang sinasabi nito. Makapagdesisyon dinawa tayong matibay nagawin ang ating bahagi sa pagtataguyod ng kaharian ng Diyos sa kalagitnaan ng stress at pressure ng mga taong ang hangad ay ibagsak tayo. Makita rin natin at magawa, katulad ng mahal na poong Jesus Nazareno, kung ano ang mas mahalaga, ang mabuti at lubos na kalugod-lugod sa Ama. Magsitayo na po ang lahat. minamahal kong mga kapatid, pinalaya po tayo ni Kristo sa mapanirang kapangyarihan ng kasamaan at kasalanan upang maging malaya rin naman tayong makibahagi sa pagpapahayag ng mabuting balita. Sa bawat panalangin ang atin pong itutugon, Panginoon, dinggin mo kami. Panginoon, dinggin mo kami. Ang simbahan naway makatagpo ng pamamaraan na mapalaya ang sinuman sa anumang hadlang upang ipahayag ang Ibanghelyo. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Sa nagugutom na daigdig, lalo na sa mga taong hindi makatarungang pinagkakaitan ng pagkain, damit at tahanan, naway pagkalooban sila ng Panginoon ng pag-asa. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Ang lahat ng mga Kristiyano, naway hindi maging mga taong mapagkunwari na sumunod sa batas, kundi maging mga taong may pusong gagawin ang mabuti. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Tayong lahat naway magmalasakit sa mga nagdurusa at naghihirap upang mapagaan ang kanilang dinadala at tulungan silang patuloy na manalig sa Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Sa katahimikan ng ating puso, idulog po natin sa mahal na pong Jesus Nazareno lahat ng ating mga kahilingan yun pong mga nagtutulak sa atin para manikluhod at magmakaawa sa Kanya. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Mapagmahal na Diyos, kinikilala po namin kami ay iyon ang inampon at inangkin bilang sarili mong mga anak turuan mo kaming ituring din ang aming kapwa gaya ng pagtuturing mo sa amin hinihiling po namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon amen magsayo po muna po ang lahat Hatag namin sa iyo, Ama, ang tinapay at alak na ito, handog ng bayang umaasa, sumasambat nagmamahal sa iyo. Handog namin sa iyo, Ama. Ang tinapay at alak na ito, handog ng dayang umaasa, sumasambat nagmamahal sa iyo. Magsitayo na po ang lak. Makipagtipan po tayo sa Diyos, nakahanda na ang piging. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating paghaha'y kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghaha'in sa iyong mga kamay, sa kapurehan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kalugdan mo ang alay ngayong si San Antonio'y aming ginugunita. Huwag nawa kaming mahadlangan ng sarili naming mga kasalanan sa pagkamit ng iyong kayamanan na pinakadakila at tanging kay kau lamang sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikaw ay nagniningning sa piling ng mga banal na ikinararangal mo sa kanilang kabutihan. Ibinibigay mo silang huwara namin araw-araw at katuwang sa pagsamba sa iyong kamahalan. Sa pamamagitan ng anak mong si Yesu Kristo, kami naliligid ng mga banal na tao. Sila'y mga saksi na ang pananalig ay sa iyo, na makagaganap kami sa ikararangal mo. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsilut po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng lahat ng kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis kusang loob na maging handog, hinawa niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, Pinaghati niya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay. Si Kristo'y nabuhay. Si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalusalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaisa ni Francisco na aming Santo Papa, at ni Jose na aming arsobispot ng lahat ng mga obispot kaparean at ng iyong piniling sambayanan. Alalahanin mo rin ang mga mahal namin sa buhay na nahimlay, nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos at ng Sambayanan, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol, ni San Juan Bautista, ni San Antonio, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Itinuring po tayo ni Jesus na hindi na iba sa Kanya, kundi sarili niyang mga kaibigat mga kapatid. Kaya po may lakas ng loob tayong tawagin ng Kanyang Ama na atin ding Ama. Ama namin, namin sumasalangit ka, sambahin, ang ng ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng salangit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag, at huwag mo, mo kami ipahintulot, ipahintulot sa, tukso, sa tukso, at iadya, at mo, iadya kami mo kami sa lahat, sa ng, lahat masama. ng masama. Hinihiling po namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mong aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan po kayo at maghangad sa isa't isa araw-araw ng kapayapaan. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilud po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, nasa presensya po tayo ng Kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan, Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, Panginoon hindi ako, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para po sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen. Pagkasabi po ng pari o ng lay ministers ng katawan ni Kristo at isubo po agad sa bibig bago umali sa harapan ng pari o ng lay ministers. Maraming salamat po. sa puso kong umiibig wala na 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 i kung di

Se yo at kapatan tan nanatili kailan paman. mga paalala po sa mga nagsisimba. Pagkatapos mo ng misa, bibisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan po ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar at tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang po ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo at maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapagsalo mo sa banal na pakikinabang, ay tulungan mong laging makapanaig sa mga kalaban na niloob mong madaig ni San Antonio. Noong sa lakas ng kadiliman, siya'y matagumpay na nakipagtunggalian sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. Mahal na poong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krusang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang inyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw basbasan din po ninyo at pagpalain ang kanilang mga pinasasalamatan, hinihiling at pinagsusumikapan sa araw-araw, pati na ang daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag, na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayong lahat at ang inyong pamilya at mga komunidad ng makapangyarihat, at mapagmahal na Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Naihandog na po natin ang banal na misa, humayo kayong taglay ang pag-ibig, kapayapaan at pag-asa ng mahal na poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, Sinasamba ka namin, Pinipinto ka namin, Aral mong aming buhay at kaligtasan, Nuestro Padre Jesús Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Padre Jesus, Nazareno, nuestro Padre Jesús Nazareno Dinarangal ka Nuestro Padre Jesús Nazareno Dilulwalhati ka namin Nuestro Padre Jesús Nazareno Nazareno de dinaramal Canabin. Nuestro padre Jesús Nazareno de Lulwalhati Canabin.